Mga kabatas natin, dito sa batas natin, alam nyo din naman yung ating ginagawa. Di ba? Yung tayo ay mag-identify ng red flags. Okay? Dito, may in-interview sila dito sa Timawa Podcast. How to start a business in 2024. Tapos, napag alaman ko mga kabatas natin na yung taong in-interview nila dito ay si... Sino ba ito? ah uh, Don Soriano. Diba? Don na Don. Well, ayon dito sa kanyang ano, uh, ayon dito sa kanyang uh, Facebook page, mga kabatos natin, ito, Don Soriano, I mentor employees to start their own business. Join my free online training at blah, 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 blah. Tapos yung intro niya, Don is a businessman a world-class speaker, a best-selling author, and a business literacy advocate. Hindi ko siya kilala. Pero napanood ko yung video niya mga kapatid natin, ang dami kong nakitang red flags dito sa sagot niya na ito. Si D Alpha free, of course may catch yan. Di ba? Pero tignan niyo ito mga kapatid natin umpisa pa lang dito, huwag na, let's not, let's not, parang, ah, uh, kung gusto nyo, panoorin nyo na lang. Pero we will not watch it fully. Tingnan natin yung mga clickbaits nila dito, mga kabatas natin. Kasi sabi nga nila, kapag mga ganyan, yung mga una daw, doon mo ilalagay yung mga punches mo para yung mga tao magkaroon ng interest. Di ba? Tignan nyo. ah uh, by the way, ha, nawalan ako ng almost 50 million pesos dahil 50, 50 million pesos? Million. No nangyari yun, pare. Nakalibu ko, bro. Okay. Yan. So, sabi niya, nawalan daw siya ng 50 million pesos. Isa sa mga red flags, mga kabatas natin, kung ang isang tao ay isang businessman, mga kabatas natin, ano, ay yung parang uh, nagbabanggit sila ng na mga numero-numero. Numero as if wala lang. Red flag agad. Sabi ni Anne Red flag agad. Ganyan sila eh. Ganyan sila. Nawalan ako ng 50 million pesos. Sabi ni... Sino yun? Si Marvin Fabis. Ano rin sabi niya? 16 million pesos. Nawalan ako ng 16 million pesos. Tapos, madali lang kitain ng 16 million pesos. Tignan nyo dito, mga kabatas natin. No? Nawalan siya ng 50 million pesos. Ang tanong, nagkaroon ka ba ng 50 million pesos? Kung nagkaroon ka ng 50 million pesos, paano ka nagkaroon ng 50 million pesos? Hindi kasi naiintindihan ng mga taong ito, mga kabatas natin, that for you to lose a certain amount of money, you have to earn that amount of money first. These people are young. Mamaya pupuntahan natin yung mga pinaka- mayaman na tao dito sa mundo, hindi ah, dito sa mundo, dito na lang sa Pilipinas. Most of them are old. Most of them are families. Kapag may batang mayaman, mga kabatas natin, it's, it's almost impossible for him to accumulate 50 million pesos if hindi siya nakachamba ng isang loto o kaya isang negosyo na sobrang patok na patok na alam nating lahat. Hindi yung sikreto na negosyo na bigla na lang siyang yumaman. Kasi yung negosyo ang paglaki ng negosyo ay yung pagkakilala mo rin sa negosyo. Kumbaga, hand in hand 'yon. Parang sasabi mo ako, may-ari ng Coca-Cola. Ay, may, mayaman yan. May-ari ng Coca-Cola eh. Sikat yung Coca-Cola. Tapos sinabi nung isang tao, ako yung may-ari ng, ano, ah, uh, kela-kela. ano yung kela-kela? Basta mayaman ako. Yung kela-kela ako yung nagbebenta yan. Ganyan ang bitawan nila lagi. Pattern yan eh. Nawalan ako ng ganto kasi ginastos ko, gastos ko sa ganto. Kumita ako ng ganto karaming pera sa pagbebenta ng sapatos. Can you please do the math? If in a span of time you can in that span of time, sabi mo na 3 years, you can earn that amount of money if you're doing your business legally, ha? Huh? You don't even own a shoe store. You're just reselling shoes. Ito yung kay Franklin Miano. You're just selling shoes and you'll earn that amount of money within three years? I don't think so. Ah, oh, Sabi ni Truth, 50 million tapos di nasaktan, ibig sabihin they have more than that. Ang tanong, may name ba sila sa BIR one of the highest tax contributors? That's also one of the indications na kung mayaman ka, then marami kang binabayaran tax. Oh, tuloy natin. Ay, sobrang stress. Sobrang stress. Nawala yung buko. As in, nasa shower ako, talagang nakawa ko yung mga buko. na mm. Nalalagas, min. Ganun siya ka-stress. Oo. Uh -huh. Thank you, Lord, na... Natuto ka. na natut mm. ako ng 50M kasi uh -huh. ang kapalit pala 50B. Nakita nyo yung mga kalokohan nila. Thank you, Lord, nawalan na ako ng 50M ang kapalit pala 50B. 50B mga kabatas natin, ang 50B mga kabatas natin is 1 million dollars. Okay? Dito sa Forbes, Philippines 50, uh, Philippines 50 Riches, 2023 mga kabatas natin, ano, 2023 ito, August. So most likely, hindi pa masyadong gumalaw itong listahan na ito. Ang pinakamataas mga kabats natin, ang pinakamayaman si siblings. Okay? Pag titignan nyo lahat ng mga tao na nandito dito sa top, kilala natin. Si siblings, Manuel Villar, Ramon Ang, Enrique Razon, Kaktyong, Aboites Family, Gokong Wei, Kunsunji, yan. Sobel, Lucio Tan, Andrew Tan. We know all of them. Most of them. You recognize most of them. Ang 50M, mga kabatas, ang 50B, mga kabatas natin, ang 50B is $1 billion. dollars. Kasing yaman niya itong Soledad Open ko Huangco Family, which is 1B, mas mayaman siya kay Inigo Sibel, This is in dollars. Okay? Sa dollar ito, dollar ito. Nagkaroon siya ng 50 billion pesos, which is 1 billion dollars. How come wala siya sa PH Most Riches? Itong mga sikat na tao na ito, Yuchenko, Filipe Gozon, mga kabatas natin, Filipe Gozon is the owner of GMA. 355 million lang siya. So, mas mayaman pa siya. Around 903 US dollars. Oh, around 903 million. Well, sabihin na natin, mga ganun. Oh. Dennis Uy. Mas mayaman siya sa mga yan. Ito, ito, oh, philip Gozon. Si philip Gozon, yung GMA. Hindi pa ako pinapanganak, nandyan na yun eh. Tapos ganyan lang yung net worth niya. 355 million dollars. Mas mayaman pa yung nalugi ng 50 million tapos pinalitan ng 50B. Malalagas talaga buhok mo. <laughs> ah, sasabihin nila ito. Hindi, joke niya lang yan. Joke niya lang yan. What's your point of making this joke? Hmm. Tapos yan yung mga magpagtatanongin mo, no? Wala man lang, malaman lang sila may pakita naman na negosyo sa inyo na, na actual na ginagawa nila. Eh, mas, magut, mas mabut, nabasa ko dito yung ano, yung, yung kangkong chips. At least yun, may, may pinapakita siyang negosyo. Diba? ba Hanapin natin yung 50B ha. Baka dito, baka dito. Isipin e, mo, hindi sila mayaman ha. Ay, sandali, sandali. Hindi ko pala sinishare ito. Ito, ito, mga kabatas natin. Isipin mo, hindi sila mayaman. Tignan nyo. Pero makakakuha ka ng gano'n. Ma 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 mawawalan ka ng 50 million. Paano mo nakuha yung 50 million in the first place? Mayaman para... Uh, Iba eh. Sure, magiging sobrang successful din nung batang ngayon. Hindi, nee, brother. There's really power in name. Correct. Mm. Talaga yung akin eh. Correct, uh -huh. correct, correct. Ah, dapat pala maging milyonaryo, bilyonaryo ako. Mm -hmm. Gano'n yung mindset mm -hmm. na na-na-embed sa akin mm -hmm. early on. So yun, um gano'n nangyari, nagka-nag nag-college nag, nag, college, nag accounting, nag corporate world, syempre hindi nagustuhan. Mm -hmm. Anong nangyari sa akin brother? Um dahil nga sa mindset na hindi, hindi ka pwede maging empleyado. One... Hindi ka pwede maging empleyado daw. Saka kumuha ng pampuhunan mo. E wala kayong pera year lang ako nagtrabaho sa corporate. Ah, one year lang as CPA. CPA. Lang, ah, nagtrabaho naman pala siya. Oh, sige, sige. One year lang as an CPA, di ba? Okay. Um, and ito yung nangyari, funny thing, no? That was the time I, I was I was revisited by Robert Kiyosaki. Kasi the cash flow quadrant ako, eh. Mm. Nung bata pa lang, eh, di ba? Nung, nung tuman... MLM tactics pala to, eh. Cash flow quadrant, eh. Wala na, wala na. Gas-gas na yung Robert Kiyosaki nyo. Dahil doon, yun na nga, doon na nagsimula. Na okay, wala pala akong alam, bobo pala ako. Aral. Mm -hmm. aral, Aral, uh, aral, aral. Tignan niyo, kasi yung sinabi niya yes. Yung dito. Diba? So, pero, uh, enlighten mo muna kami, no? Um, or yung mga nakikinig sa atin, sa mga hindi pa nakakalala sa'yo, uh, paano ka ba nagsimula? Galing ka ba sa mayaman pamilya? Mahirap? Share mo naman sa amin konting background mo. Okay, good question. No? Um, ganda, ganda na. Uh, first of all, no, thank you so much for having me. It's my Good first... question. Basic question yun sa lahat first time ever na podcast. Ba! Yan yeah. so, ah, na. Thank you very much, bro. <laughs> so, to answer the question, paano ba nagsimula? Actually, started with a very middle class family. Mm -hmm. In fact, mm -hmm. um, middle class na naman. Isipin nyo si Gokong Wei. Isipin nyo na si Felipe Gozon na lang na sa kanila yung GMA. Ganun lang ang net worth niya. Tapos kayo, siya ang tagal-tagal niya na doon. Matanda na siya sikat na sikat yung negosyo niya. Yun lang yung pera niya. Mas mayamang ka pa sa kanya sa 50B mo. Nung grade school, high school, Siyempre, mahirap para mas madrama. Hmm. Para ko. Okay. Not because matalino ako kung hindi, dahil mabait lang yung school namin for some reason. Pinagbigyan eh. Hmm. Ang grade school. Kung wow. yan, wow. 75-78 lang, brother iskolar wow. for some reason pinagbigyan eh not because matalino ako grade school high school talagang 100% scholar ako okay uh, scholar pero grade niya ang grades ko niya 75 78 lang brother wow <laughs> sige sige magbibigyan natin. so talagang in terms of money hindi naman galing sa mayaman na pamilya mm -hmm. galing sa isang pamilya na saktuhan lang oh yung iba lang. nga galing na sa mayaman pamilya mas mayaman ka pa rin sa kanila meron silang negosyo mas mayaman ka pa rin nakakatawid ah uh, pero matiskarte lang yung nanay. Talaga yung nanay ko, ewan ko dun, laksman budol. Uh -huh. <laughs> so, oh, ay pinagmanahan! Scholar po, tekta 75 grade. Yun niya eh. red flag. Yan yung mga red flag sa kwento. <sighs> so actually, yung discarte ko, I think, really came from her, no? Anong um, ano niya? Uh, yung pambubudol. <laughs> yung pangbubudol. Yung diskarte mo kay fromer, hanapin natin so, yung, lang yung... Yung nila, ebidensya to, eh, pwede pala. Mm. Dahil wala akong alam, aral lang ako, pwede pala. Hindi kailangan ko pa matutunan yan. to. Ah. Oh. Uh, na minsan talaga, paramis brother, yung talagang iiyak. talaga, may, may mga times, no? especially uh -huh. nung 2021. I think I would call that my biggest problem in my life. 2021? Yes. Oh, recent yung, lang ha? yung talagang hagulgol iyak. Mm. Talagang parang wala. Parang kang, yung mapapatanong ko rin, bang Diyos, ganun, uh. na lang, mayroon ba Ganun. mga 2021 yan ha. Oh, sige, sige. Ano, ano yung kwento mo? Ano yung drama mo sa buhay mo? Problema. Yung talagang umiiyak ka nang mag-isa ka. Never ko na experience eh. Uh -huh. Yung umiiyak ka nang mag-isa ka? Kailangan mo pag umiiyak ka, kasama ka? Ewan ko sa'yo. Talagang bigla na yung luha kasi sobrang sakit na. Mm -hmm. Yung mga gano'ng experiences for me, during that time of course, para, para bang feeling mo end of the world na. Mm -hmm. <clears throat> feeling mo ang daming pa sakali! Parang ka na ng mundo. Mm -hmm. Doon mo lang ma na, ah, kaya, blessing pala to. Kaya pala nangyari yun. Kaya, mm -hmm. As in, you connect the Yung kasabihin ah, ni Steve Jobs, ah. you connect the Shucks, kaya pala ngayon, mm -hmm. nasa e ako dahil doon. Oo. Oh, oh, oh. At ngayon, dahil doon sa blessing na yun. Isipin nyo, 2021 lang siya nagsimula, ah. Umiiyak siya nung 2021. Napunta siya sa e-commerce dahil noong 2021. Tapos, nawalan siya ng 50M. Na. Now. 2024. 3 years. Paano ka mag accumulate ng 50 million? Sige nga! Meron nga akong mga kilala. Well, I have very rich friends also. Although, some are acquaintances no na I got to talk to once in a while none of them are close to these guys so lahat ng nakita akin doon Uy, thank you. Mm -mm. Isa ka pa blessing sa buhay. isa ka pa lang angel. Kahit, kahit <laughs> pinadala ka pala para matuto ako. Oh, pa. sa mga mall hindi o iba nga. pa yan. I had the very biggest betrayal, no. Okay. In my life na wherein people I trusted the most, parang hindi hindi pala napagkatiwalaan. Mm -hmm. I okay, that. ano those, lang, so talagang man. painful lang talaga. No, mm -hmm. Yan, nascam siya, ganun, nascam ka ba? Okay. okay. I'm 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 100% over it. That's why I'm able to have conversation about yeah. it, no? I'll And wait. yun nga dahil doon, uh, nagkaroon ng hurt, nagkaroon ng pain. Kinuwestiyon mo. Okay. Mm -hmm. And right now I have zero zero blame. Mm -hmm. I have 100% forgive. Eh, okay. So, bakit man nangyari doon? Na I won't go into detail around yeah. it anymore. Okay. Yeah. Buti na lang. Invento time. Okay, yeah. sige. Uh, mm -hmm. So, ito, ito. Wait, wait, na. Sige, go. Noon nangyari yun, pare. Mm. Pakitsend ko na lang yung photo sa inyo, ha? Mm. Nakalbo ko, bro. Okay, sobrang stress. Ah, ito, ito, ito. Malamang ito yung 50M. Ito yung 50M na naging 50B. Oh, uh, para mabuo naman yung konteksto. Sobrang stress. Ano nangyari? Ba't makapal na ulit? Ah, diba? Ah. ah, ah. <laughs> Kalbo, bro. As in, Paris, I would call this two months away from bald, Okay. Kasi nanipis dito. Dito, pare, hairline ko. 2 ah. Two inches na ganyan, no? Oh. Taas. Ang lala. Okay, parang napansin ko nga nung mga time na yon medyo ano ka nun. Kumapal na eh. talagang... Uh, magkakakilala na sila noon pero hindi mo napansin na wala na siyang book kailangan niyang ikwento sa yo yan nung mga time na yon sabi mo red flag oh let's go kumapal na. na kumapal na diba? oh. so <laughs> makapal na yan <laughs> joke lang joke lang Nung time na yun talagang sa sobrang... Imagine mo, ah, by the way, ah, nawalan ako ng almost 50 million pesos dahil... 50 million... Mi That was 2021. Nawalan siya ng 50 million pesos. Mm, Tali natin. 50, 50 pesos. million pesos in current and future business. 5G. Kasi, joke talaga to. In current and future business. Paano ka nawalan ng isang bagay na nasa future? Six minutes okay, okay. I'll, I'll be there. Four more minutes. Okay. Six minutes already passed. Okay, okay. Give me four more minutes. 6 Okay, I'm almost done. I'm almost done. I'm just, I'm just doing something here. <laughs> okay, okay, okay. Tingnan natin Future, future now. Million pesos dahil. Fifty million pesos. In current and future business. Kasi <laughs> Feeling ko mawawalan din ako ng ano eh. Mawawalan ako. No. <laughs> Nang negosyo sa future. Worth. <laughs> Uh, 10 <laughs> ah, 10 million. Ah, 10 million siguro. Ah, uh, ano, fishball business sa future. <laughs> oh my goodness. CPA ba siya? CPA yata siya, di ba? <laughs> Mawawala <laughs> ako 50M. Um, 10 years from now. Isipin mo! Alam mo kayo, yung mga, yung mga kasama natin, itapik nyo nga itong buong ito. Kasi hindi ko masawasawan, hindi ko maano eh, Hindi ko masawasawan masyado eh. Kasi alam nyo naman. <laughs> Present in future. Nawala dyan na 50 million. Yung pala yon. Punta ka, clickbait lang. 50 million pesos dahil. Do. 50 million, 50 pesos. In current and future business. Five. Kasi... current and future business, punta <laughs> ka. Zero. Yung current business na nawala sa akin na siguro mga 5 to 10M. Ah, okay. future... Oh, 5 to 10M yung current business. Pero yung future business, future business. mga 40 to 60M. Oh, okay. 40 to 60M, may play pa yon. <laughs> May play pa yon ha! Para mukhang true! Oh my goodness! Handa ko na yung bank account ko ngayon for the <laughs> Mawawala rin lang sa'yo. Ba't ka pa ba magre-ready? <laughs> May play pa yon. Future business. Ay, hey, tiyo, laki diba? yun lang. ha, malaki yun. Malaki talaga. Ang laki, ang laki, butik but hindi na lang 100M? <laughs> Future business, putigan! Hindi, pero ang tanong pa rin dyan, sa mo kinuha yung 10M mo? So, talagang, and by the way, ito yung binild mo from zero. Eh. Mm. Tapos, nawala sa'yo ng basta. So, mat ah, binild mo from zero. Sabihin na natin, let's be, Let's be modest. Yung 10 million, paano mo na, na nakuha yung 10 million na yun? Pero 50 million daw eh. Hindi ako makapag- makaget over doon dahil, dahil doon na stress ako. Um almost nakalbo ko noon. So nang uh. time na yun sabi ko, magpa-opera na kaya ako. Mm -hmm. Yung ano, yung tatanggalin Tatang dito, lilipat dito. Uh -huh. 1.5 million raw, sabi ko. Sige, uh -huh. oh, may ipo naman ako. Uh -huh. <laughs> Yung yung hair transplant, may kilala din ako na gumawa ng ganun. Hindi siya 1.5 million. Siguro iba yung pupuntahan niya, pero yung kilala ko na nagpa hair transplant, sobrang yaman na tao din yun eh. Matagal na rin sila sa negosyo nila. Ang ang sinabi niya sa akin kasi nga alam niyo naman si Mayor Magalong, 'di ba? Nakakalbo din. Sinabihan siya doon. Kasama ako nung nag-uusap-usap kami tungkol sa hair transplant. Ang gagastusin mo uh 300 to 400,000. Sabi niya ano, attorney mura yan lang transplant. Oo nga eh. Kasi nga yung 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 kinuha ng ano ko, it's it's 300,000 plus yung binayaran niya. Mayaman yung taong yun. I swear. 300,000 tama. 300,000 plus. From a very reputable clinic. At least, ma-feel good man lang natin. Mm -hmm. And, narealize ko yung downtime. Mm -hmm. Narealize ko yung, kahit nagawin mo yun, gagawin mo pa din yung mga routines. Uh -huh. So, ikaw ano na ba yung mga routines? Simulan ko na kaya. Uh -huh. so hin nags Sabi ni Hides, 300k kalbo here. Plus follow-ups. Mas mura pa rin acceptance. Di ba 300k lang? 1.5M. Ewan ko sa'yo. Nagsurge ako, tinanong ko ati ko, ano gagawin ko? Sabi niya doon, non-surgical ko. Kung time na yun, nakahanap ako ng routine ko. Okay. Four step. Within 2 months, may results. Ah, oh, bilis ah. Within 13 months, ganito na, balik na. I was just looking for a way. Alam nyo, ang sakit nun ha. Yung transplant, ang ginawa, transplant tapos, ah, uh, uh, almost 24 hours siya na ginagaron. Tapos, hindi pa tapos. Grabe. Grabe yun. To not only grow back my hair, ah, kasi pare sa akin ang hair, you won't have success. Mm -hmm. So pare sa akin yung buhok ko, represented success eh. Mm -hmm. yon yun pala yung hinahanap ko, gusto ko maging confident. So yun, dahil nga bumalik yung buhok within a few months, Bumalik din yung pero mo. start yung content creation journey. Which is, by the way, thank you, Pao. Mm -hmm. Kasi si Pao yung isa sa mga tinanong ko. Binigyan na ko niyan pa rin ng, oh, parang sampung utos. <laughs> <laughs> oh, Bilis oh, lang nun, bro. Parang 20-minute conversation. Yun, nakita nyo na. Sila-sila lang. In-invite lang siya. Mga 2022. Kasi 2021 siya nawalan ng 50M, di ba? Tapos nagkaroon siya ng content creation business conversation, di ba? Oo. Oh. Pero nung sinabi sa Tas akin... Tapos 50B? 50B? Ilan na yung net worth niya ngayon? Oh, yun bro. Correct, yes. correct. Yung Yun 3 weeks. Ang na nangyari sa akin no November na sobrang sakit, naging content creator ako ngayon. Mm -mm. Boom! Panis! Shige. Grabing yeah. blessing, no? Oo. Oh, oh. oh. Kaya... Grabing blessing daw. Okay, sige, sige. Over oh. at ag ilan na ba hindi ko na alam pare pero sobrang solid na lang resulta amin na tsaka yung mga barkada ko oh, ha sinesend sa akin sabi niya di ba nakakasama mo tisu si doon di ba tropa mo to si legit <laughs> <laughs> oh, legit as solid in, man. kasi sobra nakaka-entertain nakaka, -entertain, nakaka birds of the same feather educate yung yung Thank ano you. mo yung mga contents mo ako mismo nanonood ako mag-franchise ng 7-Eleven. Correct. Din yun, Tara. Ah, ito, ah, ito. Ganun, ganun pala Oo, ganun Iginugil pala. ganun pala yun. ko lang din yun, Tara. Meron kasing mga info si Don na parang, to, ako ah, may mga info na ako sa'yo na doon ko lang naririnig. Ah. Na sabi mo nga, passion mo palang pag-aralan yung mga ay, yan. yan. Kaya gets mo rin. mo bayaran. Oo, oh, kahit di bayaran. Araw-araw ganun. Nice. Right. So, <laughs> so, di ko mahanap? Yung ano pala yung, yung dahilan mo ngayon. Nahanap mo yung passion Lawas mo. Yung nahanap mo kung e. saan ka magta-trive. And ngayon So, in terms, eto, I'll, be honest ha. In terms of income sa mismong Facebook, mm. maliit lang yun eh. Ah, yeah. uh, Pero yung influence you have around it. Correct. For me kasi influence is money eh. Mm. So, eto nga, I'm lunch. Pa-pain okay. mo, yun yung pinaka-blessing mo pala. Ha? Okay. Uh, ito lang 'yung sinasabi ko pare, okay. na 'yung pinaka. Okay. Anyway, anyway pina, pina, hindi ito na, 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 naman 'yung anyway, ano ko, 'yung so police. Thank you. Hanapin ko na lang yon. Utang ko sa inyo yon. O kaya yung mga ibang ibang kasama natin. Four yung minutes is done. Uh, four minutes is done daw. So, oh, buti na lang. Sabi ni Jurgen, pasok ba sa anti-destructive driving akyan? yan? Mukha eh. Kasi dapat, libre yung dalawang kamay mo eh. Ito, hindi libre yung isang kamay niya eh. Kaya nakaka-destruct yan. Yan. Anyway, maraming salamat mga kabatas natin hanapin natin yung 50B. Yeah, maraming salamat. Siyempre, tulad na lagi yung sinasabi, matulog po tayo na may Dahil alam natin na yung natutulog na may imbing, siya yung laging panalo. Paalam po, pansamal.